Dahil kaya magpumun daw siya. At kung siya magpumun, magpauwi na ako. Kaya alam mo yan. Tama. Mamahaw pa. Hindi pa palagi sa pan. Bukas ang cheese, tingin mo na lang po. Kana na lang na. Ikaw may nabutang anak. Toothpaste. Kapraw toothpaste. Ito ang toothpaste na lang. Kapon ganina na to. Ganina na. Silang ero, di man jet kina. Galing. Sige, katulog ko kaya. Kaya na lagi nilin Corn beef, pamahaw. Uloy. Sunod. Wala ro gan. Itlog na. Itlog. Pamahaw siya. Mom, right? Yes. Yeah. She missed her mom. No. She wasn't so nice. All of them used to so loud and you know Mag-swim ka, after ka mag-breakfast, dapat mag-abinan ka. Within 2 hours, hindi kita mag-swim, yes. Ayaw mo kita mag-swim, hindi mo kita mag-swim. Sabi ka to din nag-moment nila na nagsing si Baki. Ano din kayo?
dito ras papagret sila. Ha? Kung mabadlong mo na, sorry na lang yun. Oo. Kung mabadlong ni Silingan, nanala ko dito. Kung ano ko po sa isipin. Saan man siya? Ayun, nasa ituban. Ay, wala pa mo siya kumon. Sa ito naman ako dito. Hindi na dito dito. Ay, kaya. Pamahaw. Pag mo man